grupo nyo? Trio Aerialist po. Trio Aerialist. Tagasan kayo? Taga San Carlos po, Negros Occidental. Oh, okay. Naku, Ano sabi mo, sabing-sabing? sinaka-blue. BLG po. BLG. BLG. Wilbert. 76. Good luck, guys. Thank you. Oh. May ganun. Ay! Ang bongga! Yes, huwag niyo gagawin sa mga kortina niyo sa bahay-bahay. No? Yan ang hinahanap namin. Trio Aerialist, gaano katagal na kayong grupo? Almost 4 years po. Wow! May agaw hininga factor, yung parang, baka malaglag mo, ang ganda. I'm sure you could bring it up to another level if you have more practice. Bakit one day lang kayo nag-rehearse? Kasi po, naghanap po kami ng lugar kung saan kami po magpa-practice. O kasi itatali niyo yan, Opo. di ba? Let's vote, friendship. Ako, yes. Sige po. Sige po. Siyempre ako, agree ako kay friendship. Pang semifinals talaga kayo. Sana umabot pa ng grand finals. Yes, Thank you sige. po talaga. Mag-practice talaga. Para sa susunod, precision yung baksak ninyo. Opo, ibibigay po namin yung best namin sa susunod po. Oo. Okay. Tsaka So, yes. dapat lahat kayong pare-parehong nakaharap dito. Kasi Opo. kanina nakaharap siya. Diba? Correct. Sige po, sige po. Okay. High scores nakuha nila dahil sa kanilang